up mga Kaurago? Nandito tayo ngayon sa grand opening ng Wintec San Jose branch. Set up pa lang sila dito. Tingnan pa lang. Mga dito mga motor guys. Ano naman tayo sa mga Suzuki? Ayan. Suzuki guys. Ito lang guys dito sa San Jose Pili Camarines, may mga Honda. Ayan po. Sa mga malapit nandito, punta na kayo. Ayan, along the highway lang sila guys. San Jose Pili Camarines. Sheesh! Kahit kaunti tayo, okay lang yan. Importante na ituloy natin yung dapat na event natin ngayon. Sige, ipakilala ko muna yung team pili ko. Unahin ko na yung bookkeeper at cashier ko, si Nestlin Reyes. Pala naman dyan Ano naman Nes? Siya si Nes, siya ang magpa-process ng lahat ng payments, transactions natin. Next is si Jimmy de la Cruz.